Ito yung mga gamit ko sa paggawa ng pabango. Guys, tingnan natin. Kalkalin natin. Tingnan ko. Yung aking mga paraphernalias. Sayang na. Hindi ko na nagagawa siya. Kasi wala akong raw materials. Oh, dami pa oh. Sayang. Kung makaluwas lang sana makabili ng gamit. Ito. May mga ano pa ako dito. Oh? Secret. Ba't meron pa ako dito? Yun o. Yun o. Hello, bestie. Meron pa ako niyan. Oh, poison. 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 Mabango yan. Wow. Wow. May dollar nga ako. Oo, diba? May dollar. Nanood si mother ng show. Ito yung akin. Meron pala ako na yan. Gamitin. Binili ko pa ito sa ano. Meron pa akong small ones. Wow. Sticker pa ako. Dami ko pang empty bottles. So. Sayang. Gagamitin ko yan. Gagawa natin ng negosyo. That's yan. Ito. Yung ating mga nakalkal na pabango ay mga ay. Hello. Hello. Pwede pa. So yan muna. Nagel. Ayusin natin. Let's see. Gawa tayo ng perfume. The secret flame, it burned in shame, back and forth through all those years. But finally we both are free. I throw my baggage overboard and let it go. I cut the cord. You're all that I've been waiting for, so let's go. Tick tock, are you in or are you not? I won't block the door, but tick tock, if you are gonna take a shot, then come at me with all you got around. Just let me go. Just let